Hello, madlang people, mabuhay. And for today's video, igagawa tayo ng tips kung paano mabilis na initin ng inyong tirang kanin kagabi o tirang ulam. Siyempre, para hindi masayang yung mga sobrang pagkain nyo sa hapunan, ilagay nyo lang ito sa loob ng plastic at saka ilagay sa refrigerator. Kung ayaw nyo naman masayang, ibigay nyo na lang sa kapitbahay nyo nangangailangan. At kung wala naman kayong kapitbahay, wala talaga kayong gagawa kundi initin ito kinabukasan para tipid tayo sa ulam at tipid sa oras sa paghain ng pagkain sa hapag. Tips number 1, ilagay sa plastic yung tira nyong ulam kagabi. Ilagay mo na sa ref para siguradong hindi mapapanis yung ulam. At kinabukasan ay initin nyo yung tirang ulam nyo na nilagay nyo sa ref na nakabalot sa plastic. Ilagay nyo lang ito sa kahahain nyo lang na kanin. Takpan nyo ulit. Within 5 minutes lang, siguradong iinit na agad yung ulam nyo. Kaya hindi na kayo mahihirapan. Arat na, kainan na. Ganyan lang kadali. Please like, share, and follow.